May kumatok sa pintuan na nagpatigil ng kanilang usapan. Come in, tugon ni Rafael. Si Arvin yon. Namayat ang lalaki na parang nagkasakit. Arvin? Paniniguro niya at saka sa nilubong ng yakap ang kaibigan ni Rafael. Pare, kiramayan naman to ng asawa niya. What happened to you? Stress, alam mo na. Naupo ito sa couch. Nasabi ni Richmond, mag-aasawa ka na raw? Tanong ni Rafael. Ayoko nga dun kay Diamond. Tomboy yun eh. Kung di ba tomboy, gugustuhin mo? Malamang hindi. May mahal na akong iba. Alam niyo yan? Nasan ba si Amihan? Baling ni Rafael sa akin. Di ba kami nag-uusap ulit ilang buwan na? Pag sa sinungaling niya. Nagpaalam mababae papuntang Japan sa magulang nito Ikukuha ko muna kayong inumin. Nagpaalam siya para makatakas sa katanungan ng mga ito. Baka mamaya madulas pa siya at maikanta niya kung nasa ng kaibigan. May bitbit sang -bit siyang plastic ng milk tea. Papasok na siya sa elevator na mapatingin sa entrance ng building. Hindi niya mawari kung si Clarice pa ang babaeng natatanaw niya. Nakatingin to sa gawin niya, medyo malayo ito. Napatingin siya sa tumunog na elevator. Paglingon niya ulit, wala na to doon. Napabuntong hininga na lamang siya bago tuloy ang pumasok sa elevator. Naiisip niya rin siguro ang babae kahit pakiramdam niya. Nakikita niya ito? Pagbukas ng elevator, may napansin siyang babaeng nakatalikod. Kausap to ni Elaine. Si Clarice. Nilapitan niya to agad at hinawakan sa braso. Clarice, ma'am, bakit po? Taga HR to, kahawig lang ni Clarice kapag malayo. Ah, uh, sorry Alice, akala ko kasi si Clarice. Napapahiya niyang sabi dito. Okay lang po ma'am, marami nga po nagsasabing kahawig ko yon, lalo na kapag nakatalikod. Ngunitian siya ng babae. Nangilo siya sa narinig mula dito. Kawig lang nito si Clarice kapag nakatalikod, subalit kapag nakaharap, ibang ibang ang itsura nito. Humingi ulit siya ng dispensa sa babae at saka na sa opisina nila. Daglian niyang sinara ang pinto. Napatingin pa siya sa dalawang taong nasa loob. Oh, ano na nangyayari sa'yo? Tanong ni Rafael sa kanya. Bakit para kang humahangos? Ah, uh, um, wala naman. Ito na ang miyak niyo Iniabot niya sa mga to ang dala-dala. Ano ang pinag-uusapan nyo? Baka naman alam mo kung nasan si Ami, Atalia? Pakiusap ni Arvin. Kahit balatan mo ako ng buhay ngayon, hindi ko alam kung nasan si Ami. Bigla na lang siyang nag-deactivate sa kanyang social media. Ang phone niya hindi ko makontakt kaya wala talaga kaming communication. Pakiramdam ko kasi, pinagtataguan niya ako. Sagot ni Arvin. Ilang buwan ko na siyang hinahanap. Bakit mo pa siya hahanapin kung ikakasal ka na? Balik tanong naman niya dito. Ayoko nga kay Diamond. Hindi ko lang alam kung saan lupalop nakita ng mga magulang ko na may chemistry kami. Eh mas nalaki pa sa akin yun eh. Pare, hayaan mo na lang muna siguro si Ami. Baka gusto niya lang talagang mag-isa. Baka nalaman niya na ang nangyari sa bat ni Rafael sa usapan nila. Kailangan ko siyang matagpuan. Alam niyo naman kung ilang beses na kami naghiwalay at ilang beses ko na siyang pinalikan. Baka naaawa na siya sa ganong setup, Arvin. Sagot niya dito. Hindi kasi pwedeng lagi kayo magkakabalikan at maghihiwalay. Tapos di niya alam ano ba talagang plano mo para sa inyong future. Unawain mo na lang siya. Paano kung umanap siya ng iba? Kung mag-asawa siya? Ang sabi ko sa kanya, hintayin niya ako. Madali lang naman ang setup namin ni Diamond dahil may girlfriend na rin siya. Di mo naman masisisi yung tao, Arvin. Gusto na rin niyang mag down. Nasa tamang edad na si Amihan. Tugon naman ni Rafael. Baka ang gusto niya ay mag-asawa na talaga. Saka, kakilala ko si Ami. Kaya niyang mag gano'n man yan katagal. Basta yung assurance, 100%. Hindi pwedeng 75%, tang. Kaya niyang mag sa mga bagay-bagay. Negosyante din naman siya. Isa pa rin sa ipinagtataka ko, never kong nakilala ang pamilya niya. Ayaw naman akong isama sa kanila. Ang bilin kasi sa kanya, dalahin ng boyfriend kong sigurado na. Ayaw na lang papalit-palit ang dadalin sa bahay nila. Sagot niya rito. Paano nila makikilalang boyfriend ng anak nila kung di nila kikilalanin? Napasandal ang lalaki sa sofa. Ganoon kalaki ang tiwala nila kay Ami. Alam nilang hindi sablay pumili yun. Baka sa'yo palang nagkamali. Biro niya dito. Kapag nalaman mo kung nasan siya, sabihan mo naman ako. Pakiusap sa kanya ni Arvin. Please naman, Atalia. Sige, basta pag nagkausap kami, sasabihan kita agad. Nginitean na lamang nga to. Halatang frustration sa mukha ng lalaki. Sa palagay niyo, bakit kaya niya ako pinagtataguan? Tanungin mo na lang sarili mo, pare. Alam ni Amihan kung gaano ko siya kamahal. Naipit lang ako ng sitwasyon. Nangyari niyan niyan sa amin ni Atalia ang ending. Eto, minahal ko talaga siya. Baka yon ang takot ni Ami ang ma-fall out of love ka sa kanya at magkagusto ka ng tuluyan kay Diamond. Pero hindi nga lalaki ang tipo ni Diamond, pare. Babae din. Sa palagay mo, Arvin, bakit pumayag si Diamond? Tanong niya dito. May potensyal na magiging kasal ninyo. Nakita ko na si Diamond. Baganda siyang babae. Nalilito na nga ako eh. Buti nga di marunong magtagalog yun at saka buti hindi binuyong sumama sa akin ngayon. Lagi kasing pinapasama sa mga lakad ko eh. Di pa nila alam tungkol dito sa kumpanya ni na Clarice. Totoo ba yung balita na napan dito? Hindi pa ba nahuhuli ang tatay niya? Hindi pa nga. Nakakatakot. Baka silang nasa likod ng sunod-sunod na holdapan dito. Sinabihan ko nga sa nalolong huwag masyadong lumabas. Delikado ng panahon. Baka mamaya sa labas na magaganda at sikat at subdivision mag-abang ang mga kriminal. Tapos machempohan sila. Total naman na take over ko ng kumpanya. Tumulong na lang siya sa pag-garden kina mami. Mahabang litanya ni Rafael. Kaya siguro ayaw ni na mommy umuwi at magnegosyo dito kahit may potensyal. Hindi tulad sa US na magnegosyo ka lang ng kahit ano pwede na. Sagot ni Arvin sa asawa niya. Nanahimik siya at biglang napaisip tungkol kay Alice. Sigurado siya sa sarili niya na nakita niya ito. Pero paano naman tong nilipad ng hangin? At paano niya maipapaliwanag ang pagkakita kanina sa isang staff na akala niya ay ang babae? Nitong nakaraan ay isip niyang babae na baka nga may kinalaman sa agenda ng ama nito. Ngunit mahirap namang magbintang. Napatingin siya sa labas. Kita niya, buhat sa loob ang mga nasa labas. Naroon pa rin ang babaeng kausap ni Elaine kanina. Napaparanoy ba ako? Bakit ko siya naiisip? Tanong niya sa sarili. Bakit naman niya ako pupuntahan kung sakali? E eh, galit siya sa akin. Hindi kaya plano niya akong pagkigantihan? Honey, honey! Niyugug siya ni Rafael. Anong iniisip mo? Kanina pa nagpapaalam si Arvin. Ah, uh, sorry, medyo pagod kasi ako eh. Pagdadahilan niya. Oh, kita na lang tayo sa isang araw. Aalis na ako in two weeks. Babalik ulit ako sa US. Keep in touch na lang. Magpahinga ka, Atalia. Niyakap siya ni Arvin sa kasinunod ng pagyakap kay Rafael. Mag-iingat kayo. Sige, ingat. Kinawayan pa niya ito. Hinatid to ni Rafael sa labas. Pagbalik ng asawa niya, agad siyang inusisa nito. Ano nangyayari sa'yo? Bumili ka lang sa labas? Parang aligaga ka? Tanabihan siya nito sa upuan. Para nakita ko si si Clarice sa labas kanina. Di niya mapaliwanag kung bakit kumakabog ang dibdib niya. Napatitig sa kanyang asawa. Dito agad nagsalita. Pakiramdam ni Rafael masyado nang naapektuhan si Atalia sa mga nangyayari sa paligid niya. Baka natatakot lang talaga ang asawa niya. Sigurado ka ba sa nakita mo? Tanong niya kay Atalia. Napapansin niyang balisa ito. Oo, hindi ako maaaring magkamali. Siya talagang ang napansin ko sa labas? Walang kagatol-gatol na sabi nito. Nasan ba siya kanina? Tanong ulit niya dito. Nakatayo siya sa harapan ng entrance at nakatingin siya sa akin. Akala ko nga papasok siya. Nalingat lang ako, bigla siyang nawala. Paliwanag nito sa kanya. Baka napapagod ka lang ngayon. Magpahinga ka kaya muna. Marami ka kasing ginagawa nitong nakalipas na araw, hindi ba? Inawakan niya to sa balikat. Baka na-stress ka rin kasi alam mong kriminal ang tatay niya. Baka nga. Simula kasi malaman kong kriminal ang tatay niya. Parang natakot na ako sa kung anong po pwede nilang gawin. Nakakatakot na gumalagala pa sila, hindi ba? Huwag mo silang masyadong intindihin. Nandito lang ako. Handang protektahan ka palagi. Di ako aalis sa tabi mo. Salamat, honey. Alam kong maasahan kita palagi. Hinawa ka ng asawa niyang kanyang braso. Alam ko magiging okay din ako. Baka talaga lang natatakot ako. Huwag kang pangunahan ng takot para hindi ka masyado mag-isip. Nginitian niya ito. Anyway, totoo bang di mo alam kung nasan si Ami? Parang di ka naniniwala sa akin. Tanong nito sa kanya. Hindi naman it's just impossible kasi na hindi mo alam kung nasan si Amihan kasi best friend mo siya. Sagot niya rito. Di agad nagsalita ang asawa niya. Sekreto na lang natin to. Nasa Japan kasi siya sa mommy niya. Ewan ko doon kung ba't ayaw umuwi ng Pilipinas. Bakit di mo sinabi kay Arvin? Tanong niya dito. Makinig ka mahal, okay? Ang mga bagay na hindi tayo involved, huwag nating panghimasukan. Tsaka bini ni Ami na huwag kong ipagsasabi kahit pag nalaman ni Arvin yan, lalayasan talaga kita. Banta nito sa kanya. Natawa siya sa sinabi nito. Matapang na talaga ang misis ko ha. Ah. Mukhang marunong doon ang asawa sa inuman. Don't worry, hindi malalaman ni Alvin kung ayaw ni Ami na magpakita. Pero sayang naman yung naging usapan nila bago umalis si Arvin. Eh hindi kasi concrete yung sinabi ni Arvin. Tsaka takot si Ami dahil nga napunta ka talaga sa akin. Paano daw kung umasa rin siya tapos ang ending parang yun sa inyo ni Clarice, hindi ba? Paliwanag ni Atalia sa kanya. Sa bagay, may pinaguhugutan naman talaga si Ami. Kaya nga, gusto ko man tulungan si Arvin. Magagalit si Ami sa akin. Ayoko mawalan siya ng tiwala sa akin eh. Nag-iisa ko ng kaibigan ngayon yun. Iniwan na kasi ako ni Malena. Malungkot na sagot nito sa kanya. Huwag na tayo mag-usap ng malungkot. Baka maiyak ka lang. Saway niya sa asawa. Ramdam niya sa tinig nito ang pait at warang di pa matanggap ang pagkawala ni Malena. Niyakap niyang asawa niyang alam kung paano, gaano ito nagpakatatag, para makayanan ng araw-araw na pasakit na nawala ang mahal nito sa buhay. Kung sa kanya yun nangyari marahil, hindi niya yun kakayanin. Nasa ganon silang posesyon ng pumasok si na Lolo Harry kasama ng kanyang mga magulang. Kami na lang dumalaw sa inyo. Masyado ata kayong abala. Ngiti-ngiti si Lolo Harry pagbati sa kanila ni Atalia. Sinalubong nila ang mga to ng halik at yakap. Kamusta na, na kayo mag-asawa? Tanong ng kanyang lolo. Mukhang masaya kayo ah. Opo naman lolo. Masyadong mabait tong asawa ko. Kulang na lang subuan akong kumain. di ba? Mabait talaga si Atalia. Di ka nagkamaling piliin siya. Nakangiting wika ni Elena. Naupo ang mga bisita. Ano pong gusto niyong inumin? Tanong ni Atalia sa mga ito. Namimiss na namin ang coffee mo, iha. Tugon sa kanya ni John. Baka pwedeng coffee na lang. Kayo po, mommy, lolo. Tanong pa ni Atala sa mga to. Same sa akin, sagot ni Elena. Sa akin din, iha, kapi din. Ngumiti si lolo Harry sa asawa niya. Sige po, kukuha lang po ako. Tumalikod na si Atalia sa kanila. Okay na okay na ba kayo mag-asawa? Tanong ni Lolo Harry sa kanya. Okay na okay po kami, Lolo. Maalaga si Atalia at masipag. Magaling din siya sa finances at hindi maluho. Pakiramdam ko, yayaman ako lalo. Nakakaawa din naman ang nangyari kay Clarice. Sana kaya nararoon ng tatay nun? Sabi ng ni mami niya. Uso nga pong kidnapan ngayon eh. Pakiramdam ko eh may kinalaman ng tatay niya sa nangyari. Sabi niya. Simula nung patay nila yung dalawa nilang nakalaban sa kasino. Maraming krimeng nagaganap. kailan po natin magdoble ingat. Balitang-balita nga, binenta na ni Clarice ang negosyo nila. Sayang nga, di mo lang tayo nakaabot. Nag-invest kami doon. Mayabang niyang sagot. Ikaw, Paano ko mag invest dun, Igalit sa yon. Nagulat si Lolo Harry. Oo nga anak, paano? Pati ang daddy niya naguguluhan. Kilala niyo po ba si Richmond? Richmond Torre? Wika niya. As in yung Richmond na model? Yung nakabase sa Paris? Tanong ng kanyang amat ina. Yes, siya nga. He asked me to join him para mabili ang company. Kasama namin si Arvin. Paano na-involve si Arvin? Baka mapagalitan niyo ng dali niya. Nag-aaral lang tanong ng kanyang dali. Hindi pa nga raw alam ng family niya. Sekreto po muna yon. Ito na po ang kape. Nakangiting sabi ni Atalia habang bitbit -bit ang tray. Nilapag ang mga dala sa lamesa. Kamusta naman ang pagiging asawa ni Rafael sa'yo, Atalia? Tanong ng mommy niya kay Atalia. Kapag nagloko, magsabi ka lang at ipapakulong ka agad natin. Mommy naman, reklamo niya. Anak niyo ko kaya dapat ako ang priority niyo, hindi ba? Tigilan mo ko, Rafaela Kapag mali ka, kakastiguhin pa rin kita. Banta sa kanya ng kanyang mommy. Mukhang mas mahal ng asawa ko kaysa sa akin. Kunwari, nagtatampo siya. Totoo naman. Sabay-sabay, nasabi ng kanyang pamilya. Napuno ng tawaran ng kanilang opisina. Miss na miss nilang isa't isa. Kailan niyo ba naman kami bibigyan ng apo? Tanong ng kanyang lolo sa kanila ni Atalia. Hindi pa nga po pinagkakaloob. Baka hindi pa itong oras, sagot niya. Abay dali-dalian para makarami. Kahit sampung anak, kaya nating buhayin. Nakangiting sabi sa kanila ni Lolo Harry. Huwag po kayo mag-alala, Lolo. Pinaprocess na po namin yan. Ganting biro ni Atalia. Nako, na-excite naman ako. Parang masaya na nga magkaroon ng mga batang patakbotak po sa paligid, hindi ba? At saka maganda nga yung madami. Bakit kasi tayo mga solong anak? Sagot naman ang daddy niya. Kung ilan po ang kayanin, gagawin natin yan kahit isang basketball team pa. Nagpa-check up na ba kayo? Tanong ng mami niya. Naunid no na po, mami. Naniniwala kami na kami na lang uukol, bubukol. Nakangiting sagot ni Atalia. Sa bagay, kami nga ng daddy mo, matagal din bago nagkaanak. Ilang taon din, yun nga lang, di na nasundan. Sagot ng mami niya. At risk ka kasi noon, honey. Tsaka natanggalan ka ng matres. Wika naman ng daddy niya. Huwag na muna natin pag-usapan niya at baka ma-frustrate lang ang aking mga apo. Awat ni Lola Harry. Pero kayo dadang nag-umpisa. Natatawang sabi ng daddy niya. Ako ba? Sorry. Natawa naman sila sa sinabi ng lolo niya. Kaya hindi nila akalain ito pala ay sign ng isang sakit. Dementia is caused by damage to or loss of nerve cells and their connections in the brain. The symptoms depend on the area of the brain that's damaged. Paniwanag sa kanila ng doktor. Ibig pong sabihin, dok, magiging makakalimuti na si lolo? Di siya makapaniwala sa nalaman. Hindi pa naman totally ganon kasi early stage naman siya. Pero darating din kayo sa ganong point. Mapapansin nyo, bugnutin siya. Ang mga naaalala niya, yun yung mga panahong bata pa kayo. Minsan, mag-iisip bata siya. Mga ganyan. Kaya ngayon pa lang, habaan ninyo inyong pasensya dahil magiging makulit siya. Pero kung okay naman sa iyo nung kabataan niya, minsan, garantin siya kapag bumalik sa pagkabatang isip niya. Ano ba do kang sintomas para malamang may demensya? Minsan akala nyo normal lang 'to, pero madalas ang sintomas ng dementia ay memory loss, difficulty of concentrating, finding it hard to carry out familiar daily tasks, such as getting confused over the correct change when shopping, struggling to follow conversation or find the right word, being confused about time and place, mood changes. Yan ang mga common na sintomas. Parang normal lang sa tao, pero sa tulad nilang nasa edad na, indikasyon na ng isang sakit naapatingin siya sa lolo niya na nakahiga. Bigla na lang silang tinawagan ng mommy niya dahil isusugod daw sa ospital ang kanyang lolo. Dahil bigla itong umihi sa salawal habang nakaupo. Ang akala ng mga to na stroke si lolo Harry yun pala may batong tong magiging karamdaman. Nagmamadali silang sumunod ni Dalia sa ospital at dito nga sinabi ng doktor ang isang di magandang sitwasyon ng kanyang lolo.